Suddenly, Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Eto na ang Top Secrets. Ang pinakatatago mong sikreto ay pwede mong i-share dito. We have a caller on the line. Our first and last caller of the night. Hello! Good evening, DJ Rocky. Good evening! Ano ang alias na gusto mong itawag namin sa iyo? Siguro you can just call me the Tribal Chief. Ano? Pakiulit nga. The Tribal Chief. Ayan taray, the Tribal Chief. Ayan, sa mga hindi po nakarinig ng sinasabi ng ating caller, medyo maglinis lang po kayo ng onti ng tenga ninyo kasi medyo may stomping eh. Pero the Tribal Chief. Yep. Ayan, wala bang ibang mas dadali na pangalan mo? Sige, ganito na lang. Agent Orange na lang para... Agent Orange. Kakaiba yung mga naiisip mong pangalan ha. Tsaka okay lang ba na medyo ilayo mo yung ilong mo doon sa mismong microphone ng cellphone mo? Kasi dinig na dinig namin yung paghinga mo. Kulang na lang maamoy namin na longganisa yung inulam mo kanina. Ayan. Orange ano? Agent Orange. Agent Orange. Ayan. Agent Orange. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko, siguro way back in 2017, I was the first one who messed things up sa amin ng ex ko. And it also happened during the pandemic days. Na alam mo yun, things just happen for a reason. Bigla ka na lang sasabihan na ayaw niya na sa'yo when in fact you did something na alam niya talaga, which is very foul sa mga kababaihan natin. Alam ko na kung anong ginawa mo sa ex mo. Ano? Gusto mo hulaan ko? Ano? Siguro sinuot mo yung panty niya, no? Oh my God. No. Charot with the rot. So, ano tong foul na to? Hindi dapat manggaling sa akin to. Sa'yo manggaling to. What I did something foul. Nagkaroon ako ng iba kahit kami pa. Okay. You were still in a relationship. Right Tapos now, nagkaroon ka yes. ng iba. But now, talagang natuto na rin ako sa mga previous experiences ko. So, And siguro nung 2020, I should have ended my life. Ay, bakit Seriously. naman? Hindi kasi I'm already on the point na gusto ko nang i-take. Kaya lang, naisip ko din yung consequences. Naisip ko din na paano yung work ko, paano yung family ko na kahit pa paano binibigyan ko. So now, parang naisip ko, oo nga no, mas masarap pa nga pala talaga mabuhay kaysa mailibing ka ng nanay mo na wala ka na. If you don't mind me asking, Yep. ano yung naging turning point kung bakit naisip mo na wag na lang ituloy itong pagpapakat matay ko? Ang turning point ko dito, siguro nakinig ako sa mga tao sa paligid ko. Kasi kung hindi ako nakinig, baka kumuha ako ng isang stain or sabihin na nating bakal. At pwede ko siyang
isaksak sa plug ng kuryente. Automatic yan. Pero hindi. Inisip ko din na, oo nga, mas masarap nga talagang mabuhay kaysa, mamatay ka na lang ng ganun-ganun lang, walang explanation and everything. Ngayon So parang, now jowa I ka. have a reason. Mhm. But currently, yung girlfriend or yung partner ko ngayon rather is, kasal sa una, and I acknowledge that. Mhm. Acknowledge ko yun, and in-acknowledge din naman ng mga anak niya yun. Mhm. And on both sides, hindi pa siya totally kilala ng buong kamag-anak ko. Mhm. So, anong plano mo? Gustuhin ko mang magkaroon ng sariling baby girl. But then again, another, consequence. So, wag muna siguro. You're taking things slow. Mhm. Mhm. Meron bang impact sa'yo yung nangyari sa'yo sa ginawa mo dun sa ex mo, dun sa naging relationship nyo in the past na dala-dala mo hanggang ngayon? Sa ngayon, everything has been erased. But those memories are, still vivid sa utak ko. Mhm. Minsan, kahit pag ako lang mag-isa, there are things na mapapaisip na lang ako. Ano yung Na mga parang- napag-iisipan mo? Kung hindi ko lang sana sinayang tong relasyon na to sa taong mahal ko, baka siguro ito yung pinakamatagal ko. Kasi nagtatagal lang yung relationships ko, siguro 1 year and 3 months, 1 year and 1 month, mga ganun. So, feeling mo ba itong current relationship mo hindi magtatagal? Magtatagal naman, oo. And natuto na talaga ako. Though, there's just one thing na hindi niya ako suportado sa lahat ng ginagawa ko. So, ano tong one thing na to? Ang manood ng wrestling. Kasi yun yung kinatatakutan niya. Which is, for me, it's not. It's just entertainment. Like, So, sa parteng yun, medyo hindi kayo hindi kami in nagkakasundo. good terms. Yun ba yung pinagmumulan ng away ninyo? Most of the time, babae. Oh, bakit naman babae? Akala ko ba natuto ka na? Yep. Pero, there was one time na someone sa previous company ko, in Taguig, may humiram sa akin na girl na pwede ko bang sabihin yung amount? Akala ko hiniram ka bilang tao. Kahit Ay, isang hindi, gabi lang. hindi. Akala ko ganun yung gusto mong sabihin. Humiram sa'yo ng pera. Na sabihin na nating malaki. Magkano ito? Una, 2,000. Binalik niya sa akin 500. Mhm. The rest nung 1,500 hanggang sa nategi na ako sa work na yun. Mhm. Wala akong nakuha. So, hindi niya binalik sa'yo yung perang inutang niya sa'yo. Ito yung katrabaho mo. Okay, Before, nalaman to yes. ng current jowa mo. Nalaman niya na lang kasi nag-chat yung girl sa akin through So, anong Messenger. sabi? Which is, sinabi ko na, wag mag-chat sa Facebook ko dahil may access doon yung girlfriend ko. Ayun naman pala. Bakit naman may ganong klaseng messagean? Hindi kasi, nag-uusap lang naman kami. Ay, nag-uusap Personally. lang naman pala ng personal. Kung walang isinisikreto o walang mali sa ginagawa mo, bakit dapat may itago? At bakit Yun yung dapat may hindi ipakita sa jowa mo? Yun yung pagkakamali ko before. Kasi, pero yung pinag-uusapan dito and ayokong malaman to ng girlfriend ko kasi pag-aawayan namin yun. And yun yung isang bagay na iniiwasan ko talaga. Okay. So, dahil sa babae at dahil sa pera, kaya kayo nag-away ng jowa mo.
Okay. And every time yan, pag nag-aaway kami, she will bring up everything including my past. Ay, ganun talagang babae. May pagka-expert kami pagdating sa history. Hindi kami masyadong magaling sa science, pero sa history, ay, sinasabi ko siya, 100% ang grade namin dyan. Umuuno kami dyan. But anyway, if you have any message to your current partner, baka ito na yung pagkakataon para ibigay mo sa kanyang mensaheng baka makagaan ang nararamdaman mo. So, sa baby love ko, sorry. Ang masasabi ko lang, let's just keep the fire burning. Tigilan na natin lahat ng mga nangyaring the past. Kasi, paano natin makikita yung foreseeable future, di ba? Lalo na ngayon, kaka-perma ko lang ng job offer. So, meaning to say, anytime I'm about to start, no? I just hope na malagpasan natin lahat ng problemang meron tayo ngayon. And makapag-ipon na tayo until tumanda tayo. And one thing's for sure, lagi kitang pipiliin. Lagi kitang mamahalin. Araw-araw yan sa buong buhay ko. Yun ba yun? Hanggang sa huling hininga ng buhay ko. Ikaw pa din. Yun lang. Ayun naman pala, araw-araw pipiliin ka. Pero kapag may nangutang, papahiramin mo pa ba? Ay, naku, hindi na. Oh, hindi No. No. Kasi kayo, alam nyo kayo mga lalaki kayo, bakit kayo ganyan? Meron kayong sinisikreto, meron kayong itinatago sa mga jowa ninyo. Eh bakit nyo tinatago kung alam ninyo na magagalit yung jowa ninyo? At in the very first place, bakit nyo gagawin yung bagay na alam nyo ikagagalit ng jowa ninyo? Kaya dapat itatak nyo yan sa isip ninyo. Gagawin mo pa lang, a-action ka pa lang, iisipin mo na agad. Kapag ginawa ko ba to, kapag nagdesisyon ba ako dito, magagalit siya. Okay lang sana yung klase ng surprise na meron kang binigay na gold, ginto, ganyan. Kasi sabi nga nila, love is full of surprises. Diba? Magugulat ka na lang, may iba na pala siya. Charot. With harot. Ayan, maraming salamat Agent Orange sa iyong pag-share sa amin ng iyong top secret. Ang top secret ni Agent Orange ay nakagawa siya ng mga kalokohan sa kanyang nakaraan at natuto na siya. At hindi naman siya ng babae ngayon, diba? Kundi nagpahiram lang siya ng pera sa isang babae. O, diba? May bala ka pala maging sugar daddy ng iba. Charot! May darot! May biro lang, Agent Orange. Baka may gusto kang kanta na i-dedicate sa iyong minamahal. If possible, kung pwede sanang The Astronaut ni Kim Seok-jin. Ay, grabe naman. Wala tayo ganun sa playlist natin. Wala ba? Wala. Yung ano naman, yung nasa playlist lang natin. Siguro, Puzzle of My Heart. Parang wala ring ganun. Huh? Gusto mo ako nalang mamili ng kanta para sa'yo? Basta anything 90s or early 2000s would do. Ande, medyo mag-backtrack tayo ng onte. Punta tayo kay George Benson. I'll Never Break Your Heart. Wala rin kaming ganun. Wala. O, ito na lang. Nothing's gonna change my love for you. Yes, diba? O, Kaya pala, Ate Rocky, may question ako. Ay, naku, may patanong ka pa. Hindi na to kasama sa programa ko, ha? May bayad Pwede na to. ba akong bumisita dyan kapag Friday? Ay, oo naman. Bakit ma-L ka ba? Ha?
Di malambing ka ba? Or parang malikot ba ang utak mo? Ganyan. Ma-L ka ba? Yun yung tanong ko. Ito naman. Kung maloko ka, pwedeng Diyan tayo pwede. magkakasubukan. Oo, basta Friday. Actually, every night pwede naman kayong bumisita. Magdala lang kayo ng ID. Tsaka just wear a proper attire. Huwag naman yung nakapantulog na kayo, ha? Huwag naman sanang ganun, no? Para kahit papano naman, mapasukin po kayo ng guard namin dito sa Love Radio. Ayan. So, maraming salamat sa iyo, Agent Orange. At sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang top secret, bukas magsasama tayo para sa Rocky Secret Files and Top Secrets. Nakapiling po ninyo ang inyong basa princess, ang babaeng mapagkakatiwalaan mo pagdating sa pinakamalalalim mong sikreto. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good night, guys. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!